Hi everyone! Ako po si Mr. Bernard Tubera Gabaon and welcome back to Bernard T. Gabaon YouTube channel. Pag-usapan natin sa gabing ito ang mga negosyo na pwede mong gawin kahit maliit lang ang pera mo. Lalong-lalo na kung ikaw ay isang OFW na nag-final exit dito sa abroad. O kahit isa kang empleyado sa Pilipinas na nag-retire o di kaya kahit hindi ka empleyado na kung gusto mong magnegosyo, pwede mo itong pag-aralan kung ito ay naaangkop sa'yo. Magbibigay lamang ako ng 3 negosyo na sa tingin ko ay ito na yung mga pinakamadali at pinakamaliit na negosyo na pwede mong gawin. Unang-una sa lahat, patok pa rin ang pagkain. Yung catering, ito ay maliit lamang, hindi kalakihan ang puhunan at hindi kailangan ng maraming empleyado. Nagpopol ito sa small businesses. Ang catering ay madaling i-establish ng mga OFW na nasa cooking industry. O di kaya yung mga empleyado na mahilig magluto. Marami dito sa Saudi, marami dito sa Gulf countries o saan man panig ng mundo na nandito sa abroad ang mahilig magluto. Kaya pag nagpurgod ka, pwede mong umpisahan yan na negosyo. Ang suggest ko lang din po ay huwag kang mag-uumpisa ng malaking negosyo kung gusto mong magnegosyo. Dahil ang negosyo, unang-una sa lahat, sasabihin ko na sa iyo ang totoo ay para itong isang marathon. Hindi ibig sabihin na kung nagnegosyo ka ay agad-agad ka nang kumita. Ang pagninegosyo ay maraming pagsubok. Nandyan yung malugi ka, nandyan yung mahihirapan ka sa iyong negosyo. Kaya't mag-umpisa ka lamang sa maliit dahil kapag umayaw ka na sa iyong negosyo ay hindi masakit sa bulsa ang iyong mararanasan. Pero ito lang ang masasabi ko, since ang vlog na ito kung sa tingin mo ay para sa iyo, kaya nga mag-uumpisa ka ng maliit na puhunan at ito ay willing kang palakihin ito. Dahil ito ay masasabi talagang negosyo mo. Dito ang pinili ko na suggest sa iyo dahil ang mga ito ay maliit lamang ang risk. Hindi ka dito ma-scam o hindi ka rin dito malamangan ng kapartner mo dahil ang catering ay single proprietorship lamang ito. At kapag yan ang choice mo. Mostly kasi sa mga catering ay single proprietorship lamang po. Madali lamang itong gawin at madali lang kumita dito basta't gawin mo lang yung sariling ikaw. Kung sino ka talaga, kung nagke-catering ka ay gumawa ka ng sarili mong serbisyo. Gumawa ka ng sarili mong brand. Mag-isip ka kung paano mo mapalaki ang iyong catering. Yan ang unang-unang suggestion ko sa iyo kung ikaw ay isang OFW na mag-i-exit o nagbabalak mag-exit o kung ikaw ay nasa Pilipinas na empleyado magre-retire o di kaya kung ikaw ay isang ordinaryo na gusto mong magnegosyo, pwede mong umpisahan ito. At pangalawa, dahil marami din po naman dito sa Saudi Arabia na nasa office lang, yung iba ay nasa quality control, o yung iba ay nasa admin, o yung mga IT, alam ko na marami silang pwedeng gawin na mga malalaking negosyo. Pero ang suggestion ko ay pwede kang mag-umpisa sa computer shop po lamang. Sa computer shop, hindi naman gaanong malaki ang puhunan dito. Sapagkat kung may 4 ka lang na items, pwede mo nang i-operate ang computer shop mo. Dahil galing ka naman sa office, marami ka nang makre-create na pagkakakitaan. Unang-una sa lahat sa encoding, sa Xerox, sa photography, pwede mo nang gawin yan, isabay mo na yan kung ang negosyo mo ay sa computer. So, napakaganda ito, naumpisahan mo, lalong-lalo na kung mag-i-exit ka. Nagpopol pa rin ito sa
Pwede rin micro business ito o pwede rin itong small business. Kasi ang small business ay kailangan mo ng empleyado na less than 10. Kaya maganda rin itong negosyo na ito. Pakinggan mo ito o di kaya i-study mo. Basta ang importante, uulitin ko yung sinabi ko kanina, ng pagninegosyo ay parang makikipagpaligsahan ka ng isang marathon. Minsan, pag natumba ka, wag mong hayaan na hindi ka tatayo. Tatayo ka sapagkat ang failure parte lamang yan ng success. Kailangan kung magnegosyo ka, yung talagang negosyo mo. Magsimula ka sa maliit at palakihin mo ito. Pag napalaki mo kasi ang negosyo mo, kahit maliit lamang yan, kapag nileverage mo kasi yan, parang nagtayo ka rin ng malaking negosyo. Yan ang tandaan sa negosyo. At pangatlo ay ang micro business na pinakapatok kahit saan. Mapaprobinsya ka, mapasiti ka, ito ay ang micro business na sari-sari store. Isasuggest ko ito kabayan dahil ito ay madaling i-operate, dahil ito maliit lang ang puhunan, at dahil ito kahit saan ay pwede mong gawin. Kaya kung ikaw ay mag-i-exit, o di kaya ay nag-exit ka na, nandyan ka na sa Pilipinas, o di kaya gusto mong mag-negosyo, nag-retired ka sa iyong trabaho at kahit wala kang trabaho, kung gusto mong magnegosyo, pwede kang mag-umpisa ng sari-sari store. Dito kasi sa sari-sari store, malaki rin ang kita dito. Kahit maliit lang ang iyong puhunan ay mapapalaki mo ang kita nito. Tuturuan kita kung paano ang gagawin mo sa sari-sari store mo. Alam ko, maliit lang ang experience ko sa sari-sari store. At marami nang nag-successful sa sari-sari store. Kung sa tingin mo ay para sa iyo ito, pakinggan mo ang aking sasabihin at napakalaking tulong ito para sa iyo. Sa sari-sari store kasi, kailangan mo lang dito ng sipag at tiyaga at diskarte. At higit sa lahat, marunong kang makisalamuha sa kapwa mo tao. Dito ay kailangan mong puhunan ang iyong sarili. Isipin mo kung ano ang maibibigay mo sa mga customer mo at ibabalik din nila ang kapalit ng iyong pagtrato sa kanila. Unang-unang gawin mo ay kailangan maaga kang magbukas. Sapagkat kung maaga kang magbukas, maraming bibili sa sari-sari store mo. Siyempre, sa mga maagang pumapasok, kung nasa city ka o kahit nasa probinsya ka, marami ding pumupunta sa bukid. Kaya kailangan maaga ka lang magbukas. At pangalawa, kailangan mag-close ka ng late. Ang suggestion ko, kung mag-close ka, kung ikaw ay nasa probinsya, pwede na yung alas 11 ng gabi. At kung nasa city ka naman, tulad halimbawa, nandiyan ka sa Maynila, o kahit nasang syudad, kung open lang doon sa inyo, kung walang curfew, ay pwede mong i-24 hours yung sari-sari store mo. Yan, mas malaki kasi ang kikitain mo kapag kaganyan ang operation mo. At dito, sa sari-sari store kasi, napakaraming pwedeng magawa mo na pagkakitaan. Magbibigay ako ng isang example. Dito sa Saudi Arabia, ako mismo minsan ay gumagawa ako ng tuyo na aking ulam. Dito, pwede mong gawin yon dahil ang tuyo, madali lang gawin yan. Madali lang gawin ang tuyo. Sasabihin ko man sa iyo, pero mas maganda kung i-search mo sa internet. Marami dyan na kung paano gumawa ng tuyo. At yung tuyo na gagawin mo, yon ang i-repack mo at ibenta mo sa sari-sari store mo. Marami na rin gumawa ng ganyan. Kasi pag ganun ang ginawa mo, na-eliminate mo kasi yung middleman. Yung middleman kasi ang kumikita o nakikipaghati sa kita ng sari-sari store mo. Kaya nga, eliminate mo yung middleman. At ganun din po sa mga goods, sa mga asukal, asin, at mga iba pang pwede mong i-repack. I-repack mo yan, palakihin mo yung kita mo, palakihin mo yung kita ng store mo, lalong-lalo na kung nasa city ka. At
At ito ang pinaka-importante na na-experience ko na, kasi kapag nagbabakasyon ako ay namimili ako ng palay. Pwede mong isabay sa iyong sari-sari store. Alam mo ba ang sikreto ng mga traders sa palay na kapag peak season ay kumikita sila dahil sa law of supply and demand? Ano itong law of supply and demand? Actually, hindi ito yung topic natin. Pero ito malaking impact sa iyong sari-sari store kung ito ay i-adapt mo. Kapag peak season kasi ng mga palay sa mga probinsya, ang mga traders o mga businessman ng palay, alam nila na yung binebenta rin nilang bigas ay kakaunti ang bibili dahil ang mga magsasaka ay nagtabi ng kanilang pagkain na stock within 3 months, 6 months, yung iba nga mayroon din pong 1 taon. Kaya alam ng traders o alam ng nagnenegosyo ng palay na hindi siya makakabenta ng pinatistis niyang bigas. Kaya ang ginagawa nila, bumibili sila ng murang palay kasi peak season, the law of supply and demand, if the supply is high, the price is low. If the supply is low, the price is high. Yan ang nangyayari sa mga traders ng palay. At naapektuhan pa rin tuloy ang mga magsasaka. Pero ito, ganito ang kanilang ginagawa. Kaya kopyahin mo yon kung may sari-sari store ka, mamili ka ng palay kapag peak season. Kasi yung binibili mo, halimbawa, nagbebenta sila ng 13 at ang presyo ng bigas ay 43, malaki ang kita mo dyan. Ganito ang gagawin mo. Pag bumili ka ng palay na ang presyo ay pagpalagay natin na 15, pagpalagay natin na 15 sa ngayon dahil sabi nga nila mababa ang presyo. 15 pesos. Pag ibinili mo yung bumili ka ng 1 tons, 15,000 yan. Pero kapag kayan, nabili mo, ay ipagiling mo yan at ipatistis mo yan. Pag pinatistis mo yan, yung 1 tons mo ay magiging 550 kg yan. So pumapatak yan na ang bayad niyan ay nasa 26,000. So ibig sabihin, meron kang 11,000 na gross, less mo yung pinangbayad mo ng tistis, pagpalagay natin 10,000. Napakadaling ibenta ang bigas. Napakadaling bumili ng palay. Kaya yan ang isang sikreto ng mga traders. Kaya yan, pwede mong i-integrate sa iyong sari-sari store. Yan ang sikreto sa probinsya. At bahala ka na kapag kaysa kang OFW o sa mga negosyante na malilit na gustong magnegosyo, ituloy-tuloy mo yan, pamimili na yan. Diskarte mo na yan. At patok, garantisado yan ng pamimili kasi ng palay, walang lugi dyan. Dahil yung darak, pwede mo pa rin ibenta yon. Pumapatak pa rin yon ng isang lata ng 70 pesos. Kaya malaki ang kita mo dyan kung yan ang gagawin mo. At marami pang pagkakakitaan sa sari-sari store. Kaya yan ang mga suggestion ko, kabayan. Kung gusto mong mag-exit, o di kaya nandyan ka na sa Pilipinas, empleyado ka man na nag-retire, o di kaya gusto mong magnegosyo na mayroon kang pera, huwag kang magsisimula sa malaki, magsimula ka sa maliit. Sa mga sinadjust ko na maliliit, ay pwede mong ma-develop ang iyong negosyo. Ang importante lang ay magsimula ka kung anong meron ka, at yan ay negosyo mo talaga. Walang scam dyan, hindi ka pwedeng ma-scam, at kung malugi ka man ay maliit lamang. Pwede ka pa rin bumangon. Kaya importante na pag nagnegosyo ka, ulitin ko, sa maliit ka lamang mag-umpisa. At yan lamang po ang mai-share ko sa gabing ito. At sana ang vlog na ito ay nakatulong sa inyo. At bago ako mag-end off ng aking vlog, ay mag-subscribe ka na. Hit the notification bell para lahat ng video ko ay meron kang notification. At i-likes mo na rin, i-share mo na rin, at mag-comment ka. Yan lamang po ang gusto kong i-share sa inyong lahat. At maraming salamat sa iyong
panunood sa vlog na ito. Bernard Gabaon po, thank you very much.